101.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga may init na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang ating mga co-pilot, ating mga sound engineers na sina Dennis Palaganas at Nixon Dakal. Dakal pong salamat sa inyong dalawa, Batman and Robin. Dalawang araw makalipas po ang May 12, 2025 national and local elections, mga kapaborito. At syempre nagkaroon na rin po ng proclamation sa iba't ibang mga bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Pangasinan. At may mga pinalad, may mga hindi. Kaya syempre, na-exercise natin yung ating exercise, yung ating right to vote, Pero malaking porsyento pa rin dito sa lalawigan ng Pangasinan. 13.64% ng total voting population o more than 280,000 ang hindi nakaboto, At yun ang ipinagtatakahan po natin. Napakalaki ng bilang ng mga Pangasinense na hindi nakaboto. Sayang naman yung inyo pong single vote. Malaki po ang maibibigay na pagbabago ng isang boto, Kaya doon sa mga 13.64% na Pangasinense, I am sure you have all your reasons why. Siguro yung iba ay masama ang pakiramdam, yung iba ay hindi pinayagang makauwi, o kaya naman ay wala dito sa ating lalawigan, wala sa bansa, Pero 285,000 voters, napakalaki po niyan. It could make a difference, Kaya importante, mga kapaborito, sa darating naman na 2028. Sa darating na 2028, yan ang national elections, Kasi ngayon po, itong May 12 ay midterm elections ang tinatawag. So hindi po tayo bumoto sa mga posisyon ng pagkapangulo at pagkabisi presidente. Sa May 2028 po 'yun gaganapin. Kaya I am hoping, tayo po ay umaasa na tayo po, mga kababayan, ay lumabas at bumoto, Ang total number kasi ng voters sa Pangasinan ay nasa 2.156. 2,156,000 voters. Ganyan karami ang mga botante. One of the vote-rich provinces in the entire country.
Pero sa taong ito, no, sa pagkakataong ito noong May 12, nasa 1.8 million lamang ang nag-exercise ng kanilang karapatan para bumoto. At syempre, no, tayo naman ay sumusunod sa mga batas. At tayo rin ay natutuwa at wala naman pong violence, no, na may balita. Bukod syempre, no, sa ilang botante na nakaranas ng pagkahilo dahil sa init ng panahon. At noong kagabihan naman ginabihan naman talagang bumuhos naman ng ulan, ano. At syempre marami po sa mga kandidato ang hindi pinalad at sila naman po ay tumanggap, no, ng kanilang kapalaran at nag-issue rin syempre ng kanilang mga statements, no. At napakaganda nga ng naging statement ni former Pangasinan Governor Amado Pogi ISP, no, the third, no. Inumpisahan niya ito ng isang quote, no. I shall pass this way but once. Any good that I can do or any kindness I can show to any human being, let me do it now. Let me not defer nor neglect it, for I shall not pass this way again. Ialay mo ang iyong sarili upang makatulong, magsilbi at magbigay respeto sa iyong kapwa sa panahong nalalaan sa iyo. Mga kababayan, ang kahilingan at daing ninyo ay aking pinakinggan dahil ang laban nyo ay laban ko. Sa mga kababayan na sumuporta, tumulong at nagsakripisyo sa kagustuhan nating maibalik ang sigla at dangal ng ating lalawigan, maraming salamat po. Lahat kaya basta sama-sama. Yan po ang ipinaskil, no, sa kanya pong official Facebook page na Amado Pogi ISP no the third. Isang pagpapakumbaba, no, at sinasabi niya nga po rito ang pahiwatig ng kanyang mensahe ay lumaban siya, no, dahil naniniwala siya na ang kanya ipinaglalaban ay ang laban ng mga naniniwala din sa kanya at may mga kagustuhan umanong maibalik ang sigla at dangal ng lalawigan ng Pangasinan. Napakaikli lang at napakasimple lang ng kanyang mensahe at nagpasalamat na rin po siya, no, sa mga supporters na tumulong at naniwala sa kanyang kandidatura. At syempre, no, dito rin sa may bayan ng Binmalay, ano, nakakalungkot mang isipin, pero alam nyo, nag-file na ng resignation. Ito pong si Binmalay Vice Mayor Sammy Rosario, no, at pinasa po niya ito sa provincial government, no, at basahin lang natin, ano. My farewell message to the people of Binmalay. Ito ay naka-address po sa kasalukuyang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan ng kanyang resignation. My journey as a public servant began in 1995. Alongside with my wife, we embarked on this path here in our beloved hometown of Binmalay, driven by a shared vision to uphold good governance and elevate our town through honest leadership, equal access to social services, and sustainable infrastructure development. Our dream was simple yet profound, to make Binmalay a town that we could all be proud of. This journey has always been a labor of love. I made sacrifices not for personal gain but because of my deep and abiding love for Binmalay and its people. Now at 76 years old, I once again offer a personal sacrifice. I am stepping aside to help prevent further conflict and division and to put an end to the cycle of vindictiveness that continues to affect our community. This decision does not come lightly. It is one I have prayed over and carefully considered in the hope that it may help restore unity, peace, and mutual respect among us. Deep in my heart, and I believe in the hearts of the people of Binmalay, whether supporters or not, I know that I gave my all. I served with integrity, with the people always at the center of every decision.
I did my best to uphold good governance, demonstrate effective leadership, and deliver the highest standard of public service I could offer. Together, we overcame challenges. Together, we strived and succeeded in making Binmalay one of the most respected and progressive towns in Pangasinan. Through my leadership and your trust, support, and cooperation, we achieved so much, and for that, I will always be grateful. It is with a heavy heart that I now officially sign off and submit my resignation as your Vice Mayor and formally your Mayor for 15 years effective May 16, 2025. Alongside this decision, I make a humble appeal to the current administration. Please spare those who have stood by me, our hardworking municipal employees, barangay officials, and ordinary citizens who simply want to serve and contribute to the betterment of our town. Let us not punish loyalty or commitment to public service. To my dear townmates, balbalag salamat. Thank you for the privilege of serving you. It has been an incredible journey, and everything we accomplished we did together. I leave my post with pride and gratitude. Forever proud to be your serbisyo agad maasahan, Simplicio Sammy Rosario. Yan po ang kanyang sulat, ano po. At naging isang request niya dito, no, ni Vice Mayor Sammy Rosario ay ang paghiling niya, no, sa current administration, sa nakaupong administrasyon sa bayan ng Binmalay, na di umano ay spare, no, yung pong mga taong naniwala, sumuporta, tulad ng mga municipal of employees, mga opisyal ng barangay, at mga ordinaryong Binmalenians na naniniwala, no, sa kanya pong kakayahan na mamuno sa kanilang bayan. Yun ang hiling niya, no, sa kasalukuyang nakaupong alkalde ng Binmalay na si Mayor Pedro Pete Merera. At maganda makuhanan din po ng statement, no, si Binmalay Mayor-elect Pedro Pete Merera tungkol po dito. At sino kaya ang hahalili kung just in case, no, na magtuloy-tuloy ang resignation ni Vice Mayor Sammy Rosario, and by rules of succession, no, yung number 1 councilor ng kanilang bayan sa bayan ng Binmalay ang tatayo o uupong presiding officer ng Sangguniang Bayan. At ilang buwan din yan, no? Dahil mag-a-assume sa opisina ang mga elected officials on July 1. Kaya pwede pa magsilbi, no? At marami pang pwede magbago. Maging ang anak po ni Vice Mayor Sammy Rosario na si nagpalangan Barangay Chairman Jonas Rosario ay nagpila rin po ng kanyang resignation, irrevocable resignation, sa tanggapan naman ng alkalde ng Binmalay, no? At silang mag-ama po ay talagang tatalikod na raw umano sa serbisyo publiko, at matagal na panahon na rin ang kanilang inilaan sa pagsisilbi po sa bayan ng Binmalay. At gusto naman din po nilang magtuon, ano, ng kanilang mga panahon sa kanilang mga pamilya at sa kanilang negosyo. At syempre nirerespeto po ng nakararami ang desisyon po, no, ni Binmalay Vice Mayor Sammy Rosario. At sa edad na 76 years old, ano, gusto rin ni Vice Mayor Sammy na enjoyin din ang buhay, no? At nakapagsilbi naman di umano siya ng 15 years as a public servant, at malaki naman ang naging ambag po ng kanyang liderato, no, sa pagpapasigla sa bayan ng Binmalay. At yan yung ibang mga balita ngayon, ano, 2 days after the elections. At syempre inaabangan din natin ngayon, mga kapaborito, kung sino yung 12 bagong senador, no, na uupo ngayong ng 6 na taon, 6 years yung kanilang termino, ano. Ayon naman sa COMELEC,
server as of 3 p.m. No, ngayong Miyerkules, May 14, ito pong media server ng COMELEC ay nakapag-transmit na po ng 97.37% ng mga balota, no? At narito naman ang partial and unofficial results para sa senatorial elections. Number 1, si Bongo, no, na nakakuha ng 26,489,001 vote. Sa ikalawang pwesto naman si Bam Aquino na nakakuha naman ng 20,637,245 votes. At sa pangatlong pwesto ay si Senator Bato de la Rosa na may 20,272,225 votes. Sa ikaapat na pwesto naman si Erwin Tulfo na may botong 16,815,689. Sa ikalimang pwesto naman si former Senator Francis Kiko Pangilinan na mayroong 15,088,135. Pang-anim naman, no, si Rodante Marcoleta na may 14,910,641. Pang-pito sa pwesto ay si former Senator Ping Lacson na may botong 14,857,151. Pang-walo ang kanyang partner na si former Senate President Tito Soto na may nakuhang boto na 14,596,627. Sa ikasyam na pwesto naman si Pia Cayetano na mayroong 14,306,942. Ikasampu naman si Camille Villar na may 13,360,086 votes. Pang-11 naman sa pwesto, si Lito Lapid na mayroong 13,121,209 votes. At pang-12 pwesto, si Amy Marcos na may botong nakuha na 13,037,991. Sila yung nasa top 12, no, senatorial race as of 3 p.m. No, na may return na 97.37%. Base po yan sa COMELEC media server. Samantala, humahabol naman, ano? Hahabol pa kaya ito sa 13th and 14th place. Si Ben Tulfo, no, na mayroong 11,886,792. Pang-14 na pwesto naman si Bong Revilla na may 11,789,990. Sa pang-15 pwesto naman si Abby Binay na mayroong 11,569,929. Dito sa senatorial race, mga kapaborito, napakarami nga po ang nagulat, ano, sa naging turnout, dahil ang dalawang kandidato na halos hindi lumalabas sa survey, ano, sa top 10 survey, sila Bam Aquino at Kiko Pangilinan, ay talaga namang nagpakita ng kanilang kakayahan at syempre mga botante, no, ay nagkaisa at inilagay sila sa top 5, no. Marami ang nagulat, lalo at number 2 si Bam Aquino, number 5 naman si Kiko Pangilinan. At kanina nagpalabas naman ng statement, ano, si VP Sara na siya ay umano'y nalulungkot, ano, dahil sa naging resulta di umano ng eleksyon ngayong 2025, dahil 3 lamang, no, mula sa PDP laban slate ang nakapasok, no. Ito po si Bongo, Bato de la Rosa at Rodante Marcoleta. So, alam nyo, itong senatorial race na ito, very crucial din po ito, lalo at sa darating na July, no, inaasahang mag-uumpisa na rin po ang impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte.
At mapapansin po ninyo kung syempre kung malaki ang bilang ng mga senador na pro-administration ay magiging delikado, no, yung magiging lagay ni VP Sara, dahil kung siya ay mapatunayan na nagkasala through the impeachment court, sa pagkakaintindi ko ay hindi na po siya pwedeng lumaban, no, sa anumang posisyon sa gobyerno. At syempre mahaba-haba pa namang usapin yan, ano, at matagal-tagal pa, 2028 pa, another 3 years pa yan. So marami pa po ang pwedeng magbago. Samantala, nakita natin mga kapaborito, ngayong 2025, no, talagang nagamit ang social media at talagang kaliwat kanan naglipa na ang mga disinformation, misinformation at fake news, para makabigay ng mapanlinlang na mga impormasyon tungkol sa mga kandidato o yung po mga black propaganda, ika nga, no? Pero syempre wala namang aamin sa kanila, no? At nakita din natin nagkaroon din ng impact po yan, lalo at ikinasira ng ilang kredibilidad ng mga kandidato ang mga pinapalabas, no, sa social media. So mapapansin po ninyo, talagang it's about time talaga ng ating national government ay bumuo, no, bumalangkas ng mga batas para ma-regulate po kung ano po yung mga lumalabas sa social media. Alam nyo, sa mga ordinaryong tao, sa totoo lamang po, napakahigpit ng community, ano tawag doon, Det? Community rules ba yun? Standards? Oo, nabasa ko, standards, no? Tapos sa ganyan-ganyan yung mga paninira, no, talagang hindi ko rin alam kung paano nakakalusot yan sa Facebook. Pero syempre friend natin ng Facebook, no, nakikinig yan. Baka tayo ay mawala sa Facebook, may delikado na, no. Yan lang naman, no, kailangan magkaroon talaga ng batas ang ating bansa para ma-regulate, mapigilan yung laganap na pagpapalabas ng mga fake news. Ito po ay syempre mayroong influence, no, sa kaisipan ng mga nakakabasa po sa social media. At syempre kailangan po, no, kailangan ng magkaroon ng kamalayan ng mga tao, no, kung paano ba mag-verify, mag-validate po ng mga information. No, kaya importante po yung ating mga national agencies din, no, national government ay talaga ding laging merong mga information drives, no, para ang tao din, no, kung very aggressive ang pagpapalaganap ng fake news, dapat mas aggressive, no, yung pagpapalaganap ng tamang impormasyon sa taong bayan. Kasi alam nyo, kung minsan syempre tayo, no, kapag ang tingin nyo po sa mga information na napakahaba, boring, ano. Pero kapag ang fake news na pinabasa po ninyo, merong mga clickbait po yan, no, para po yung inyong isip, yung inyong interest, makuha po ng mga yan, no, tapos bibigyan po kayo ng mga impormasyon na ang hirap nyo namang i-validate o i-verify, no. Pero kailangan talaga matuto tayo mag-fact check, no. Tingnan po natin, may mga websites naman po ang mga ahensya ng gobyerno para ipag-verifyan po natin ang mga information, no. Kaya tayo dito po sa media, no, tayo po ay nagbibigay ng tamang impormasyon, ano, para po kayo ay makapag-create ng tamang desisyon sa inyong mga pang-araw-araw na buhay. At syempre pag nadidetect po ninyo, no, yung mga ganyang disinformation o misinformation, mas maganda siguro kung wag muna ninyong i-share, no. Dahil pag sinishare po ninyo, you're a part of that fake news, 'di ba? Dissemination. Kaya kapag hindi naman tayo sigurado, no, basahin natin mabuti, no, at i-double check, mag-fact check po tayo sa mga ahensya ng gobyerno kung tama po ito. At syempre kung ang impormasyon, for example, example lang po ang pagputok ng bulkan, mas maganda, no, mas may integrity at credibility kung ang i-share po ninyong information
ay manggagaling po mismo sa PHIVOLCS o yung pong ahensya ng gobyerno na dapat na nagbibigay ng information tungkol po sa pagputok ng bulkan, ano, at hindi sa ibang social media sites na umaani lamang po ng mga likes, comments, no, o engagement na tinatawag at doon kumikita sa kanilang content, no. So let us be careful, no, sa ating mga sinishare din na mga content, mga kapaborito. Diba? Oras natin, 5:32 na ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghatid po sa inyo ng mga impormasyon at maiinit na balita. Samantala, mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Miyerkules. DepEd Chief pinuri ang mga guro at iba pang poll watchers sa matagumpay na 2025 midterm elections. Performance ng counting machines maayos at maganda ayon sa COMELEC. PBBM kontento naman sa resulta ng midterm elections. Pope Leo XIV nasa Instagram na.
At sa ating balitang pampalakasan, Indiana Pacers sa abante na sa Eastern Conference Finals matapos pataubin ang Cavaliers sa Game 5. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Pinuri ni Department of Education Secretary Sonny Angara ang mga guro at iba pang poll watchers para sa matagumpay na 2025 midterm elections. Sa isang pahayag, sinabi ng kalihim na ang commitment ng mga personnel ng ahensya na magserbisyo ay nakatulong para matiyak ang maayos na pagsasagawa ng halalan sa buong bansa. Saad pa ni Secretary Angara na ang mga ito ay hindi lamang public servants kundi sila ay frontliners ng demokrasya. Ayon sa DepEd, aabot sa mahigit 660,000 personnel ang nagsilbi sa midterm elections noong araw ng Lunes, May 12. Sa kabuuan na sa 758,549 poll workers ang idineploy sa buong Pilipinas. Samantala nakapagtala naman ang DepEd Task Force ng 603 na isyong may kinalaman sa halalan mula sa kanilang 24/7 command center. Kabilang dito ang pumalyang automated counting machines, irregularidad sa mga balota at resibo at mga concern sa listahan ng mga botante. Karamihan sa mga ulat ay galing sa Metro Manila at BARM. Sa kabila nito, nauna naman ng inihayag ng DepEd na nabigyan ng agarang tugon ang mga ito sa pakikipag-ugnayan sa COMELEC at iba pang mga ahensya ng gobyerno. Samantala, naging maayos naman ang mga automated counting machines na nakadeploy sa midterm elections ngayong taon ayon sa COMELEC. Sinabi ng COMELEC na mas maganda pa rin ang performance ng mga ACM ngayong taon kumpara sa mga nakaraang halalan. Nabanggit ng ahensya na mayroong halos 2,000 na counting machines ang pinalitan noong 2022 national elections. Sa taong ito, 311 na makina lamang umano ang pinalitan at ito ay dahil sa minor issues. Sa kaugnay na balita, kontento naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pangkalahatang resulta sa katatapos ng midterm elections kahit na hindi nanalo ang lahat ng kandidato ng administrasyon. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ginagalang ng palasyo ang mga pinili ng botante na nais nilang magsilbi sa bansa at sa mamamayan. Ang iba anyang ibinoto at nanalong kandidato ay mayroong sariling dignidad at mayroong sariling paniniwala para magsilbi sa taong bayan. Sa kabila na 6 lamang sa mga kandidato sa alyansa para sa Bagong Pilipinas ang nahalal, sinabi ni Castro na naniniwala ang palasyo na malaki pa rin ang suporta ng taong bayan sa administrasyon. Patunay anya ang mataas na trust rating ng presidente sa nahuling survey. 6 lamang mula sa kandidato ng alyansa na administrasyon na nakapasok sa 12 o 12 bakanting pwesto sa Senado. Sa ibang balita, nasa Instagram na ang ating bagong Santo Papa na si Pope Leo XIV sa kanyang official account na @Pontifex. Ibinahagi ni Pope Leo XIV sa kanyang unang Instagram post ang kanyang pagbati ng kapayapaan. Peace be with you all. This is the first greeting spoken by the risen Christ, the Good Shepherd, ayon sa Santo Papa. Kalakip din ito ang ilang mga larawan mula sa unang mga araw niya bilang pinuno ng simbahang Katolika. Si Pope Leo XIV ang pumalit kay Pope Francis at ang ika-267 na Santo Papa. Sa atin namang balitang pampalakasan, tinapos na ng Indiana Pacers ang serya nito sa laban sa top Eastern Conference team na Cleveland Cavaliers matapos ibulsa ang Game 5 at selyuhan ang serye 4-1. Panibagong team effort ang ipinakita ng Pacers kung saan 5 players nito ang kumamada ng double-digit score sa pangunguna ng star guard na si Tyrese Haliburton na nagbulsa ng 31 points at 8 assists. Nag-ambag naman ng 21 points ang NBA champion na si Pascal Siakam kasama ang 8 rebounds. Hindi pa rin naisalba ni Donovan Mitchell ang kanyang kupunan sa kabila ng all-around play, 35 points at 9 na rebounds. Naging matagumpay muli ang third quarter run na ginawa ng Pacers katulad ng mga nakalipas nitong game sa series.
Bagamat pinilit ng Cavs na pahabain pa ang serye at sa pamamagitan ng early run sa fourth quarter, tuluyan itong hinabol ng Pacers sa kalagitnaan ng quarter hanggang sa matapos ito sa all-29 at iposte ang 9-point lead sa score na 114-105. Sa Game 5, hawak pa rin ng Indiana ang impresibong opensa gamit ang 50% field goal percentage habang nagbuhos din ito ng 15 na 3-pointers sa kabuuan ng laban. Samantala, hindi na naman makakasama ng Golden State Warriors ang point guard nila na si Steph Curry laban sa Minnesota Timberwolves para sa Game 5 ng playoffs. Ang pagkawala ni Curry ay dahil pa rin sa natamo nitong hamstring injury noong Game 1. Masakit yun. Sa ngayon lamang ang Timberwolves sa playoff series laban sa Warriors 3-1. Isa na lang ang kailangan panalo ng Timberwolves upang makalusot sa susunod na round ng playoffs. Ayan ang mga balitang nakalap mga kapaborito ngayong araw ng Miyerkules. At samantala, nagpapasalamat din po si Congresswoman-elect Manay Gina De Venecia sa lahat po ng naniwala at sumuporta sa kanyang kandidatura para sa 4th District Representative. At siya po ang humalili sa kanyang nakaupong anak, si 4th District Congressman Representative Christopher Toff De Venecia. At naniniwala po si Manay Gina na ang kanyang bagong plataforma na Love ang kanyang susundin sa loob ng 3 taon na kanyang termino. At masayang-masaya din ang pamilyang De Venecia. Kasama po nila si 5-time House Speaker Jose De Venecia nang i-proclaim si Congressman-elect Manay Gina De Venecia. At nandun din si Congressman Toff De Venecia para magbigay ng full support sa kanyang minamahal na ina. At syempre, natutuwa din po si Cong-elect Manay Gina De Venecia dahil lahat po ng kanyang kasama sa 4th District ay nanalo mula sa mga bayan ng Dagupan, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto at Manawag. At naniniwala rin si Manay Gina sa kanilang pagtutulungan ay makapagbibigay po sila ng progreso sa 4th District at magtutuloy-tuloy din syempre ang mga proyekto, programa ng kanyang millennial na anak na si Kong Toff De Venecia. Bagamat siya syempre magkaiba sila ng generation at syempre si Manay Gina din ang isa sa mga nanguna sa pagpapatayo ng mga institusyon na tumutulong sa mga abused women at kanilang mga anak. Sila ang nagbigay daan sa Haven for Women, maging ang Haven for Children. Kaya malaking ambag po ito sa pagbibigay ng social services sa mga kababayan natin na nangangailangan po ng tulong mula sa mga pang-aabuso. Samantala, dito rin naman sa bayan ng Calasiao ay ipinroclaim na rin po si Liga ng mga Barangay President, Councilor Patrick Agustin Karamat bilang susunod na alkalde sa bayan ng Calasiao. At siya po ay wala pong kalaban at nakakuha ng boto na nasa 48,000 ang alam ko At natutuwa tayo dahil sa edad na 27 ay naging alkalde na, youngest mayor dito sa Pangasinan, si Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. At syempre, pakinggan po natin yung kanya pong mensahe sa mga taga-Calasiao. Narito po ang panayam natin kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. Sa lahat, gusto ko pong batiin lahat po ng ating mga tagapakinig at ating mga kaibigan po sa radyo. Unang-una sa lahat, ako po ay natutuwa nagagalak dahil po natapos nga po ang halalan 2025 po ng
tahimik at mahusay pong may daos po ang ating pagpipili po ng mga lideres po dito sa ating bayan, lalo na po dito sa bayan ng Calasiao. O nga po, nabanggit nyo nga po na at the age of 27, I believe I am the youngest to be elected this time in this position. So sa akin, it's more of a pressure, and matatanong nyo po sa akin kung ano ba yung feeling na ibinigay na sa iyo yung posisyon dahil sabi nyo nga po, unchallenged tayo. Well, honestly, in every responsibility that I get, or sa lahat po ng mga responsibilidad na ibinibinbin po sa akin, ay talaga pong may kasamang bigat po yan sa shoulders. However, naniniwala po ako at sa paniniwala po ng ating mga taong bayan sa bayan ng Calasiao na kung sila po ay magtitiwala at tayo po ay makikisa sa lahat po ng programa ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Calasiao, I don't think na mahihirapan po tayo. Lalong-lalo na po ngayon na klarong-klaro po ang sigaw po ng mga Calasiaoeños na gusto po nila ng pagkakaisa. Nakikita po natin lahat po ng ating kasamahan na dito sa binuo po nating unification process dito sa bayan ng Calasiao ay pumasok naman po sa numero. Kung kaya ramdam na ramdam at rinig na rinig po natin ang sigaw ng ating kababayan na kung sana tayo po ay magkaisa para sa ikakaunlad ng ating bayan. At syempre may mga hindi pinaalan, sir. No? Ano yung mensahe nyo sa kanila since ang gusto ninyo ay magkaroon ng pagkakaisa, no? Dito sa bayan ng Calasiao? Well, unang-una sa lahat, syempre, as for the other candidates who are not on my ticket, unang-una sa lahat, syempre gusto ko silang pasalamatan dahil they want to serve our townspeople of Calasiao. Andoon yung kanilang motibo, andoon yung mga kanilang mga adhikain. Andoon rin po yung paniniwala po nila sa kanilang sarili na may uunlad po sila dito po sa bayan ng Calasiao. Ako po ay naniniwala na yung kanilang pagtakbo ay isang malaking bagay na po yun na maipakita na mahal po nila ang bayan ng Calasiao. At sana po kung hindi po nila mamasamayin, ako po ay willing na makipagtulungan po sa lahat po ng mga dati pong lumahok o kumandidato po sa halalan upang sa ganon marinig ko rin po ang kanilang mga sentimento at ang kanilang mga boses. Nang sa ganon, kahit hindi po sila pinalad na mabigyan po ng boses, ay alam naman po nila na malalapitan po nila ang isang Mayor Patrick Agustin Caraman. Pag-grupo nyo, ano po yung mga unang hakbang na priority programs and projects na dapat nyo i-implement sa Calasiao? Well, lagi kong sinasabi the foundations are already laid down by my mother, former Mayor Mamelin Maya Agustin Caraman. So, tututukan ko lang, or the cornerstone of my platform will be revolving on helps. Alam naman natin na gusto lang natin ng tulong. Ano ba yung English ng tulong? Helps. Healthcare, education, livelihood, preparedness, and social services. Diyan po iikot po ang aking plataforma, ang aking pagbibigay serbisyo po dito po sa ating bayan ng Calasiao. At sir, pumasok po lahat ng nasa ticket nyo ng mga kasama ang councilor, at dahil dyan ay history na naman po ang ginawa nyo sa bayan ng Calasiao. Hopefully naman ho, ito po ay partial and unofficial tally pa lang ho. Ngunit sa nakikita po natin ay doon nga po tayo patungo. And sana po, klarong-klaro na mataas po talaga ang expectations at iisa lang ang sigaw ng bayan ng Calasiao, ang Team Karamat Makanalay, ang unification o ang pagkakaisa dito sa ating bayan. Dahil nakikita siguro po ng ating mga kababayan na maganda po ang pag-asenso at pag-unlad at pag-aligwas ng Pinabling Calasiao, dahil nakikita po nila na ang mga namumuno sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Calasiao ay nag-uusap at nagsasama-sama, nagkakaisa para umaligwas po ang ating Pinabling bayan. Mensahe nyo, sir, dun sa mga taong nasa likod ng mapayapang electoral process? Well, of course, sa lahat po ng bubuo ng mga ating, lalong-lalo na po yung mga frontliners po natin, mga ating mga kapulisan, ang ating mga teachers, ang ating mga guro, ang ating mga volunteers, ang ating mga pastoral councils din po na nagpagod po dito po sa Halalan 2025, and lalong-lalo na po ang ating mga mamamayan dito po sa bayan ng Calasiao, ang ating mga botante po. Ito po ay panahon kung saan kayo po ay pumili ng mamumuno sa inyong bayan, sa inyong pong probinsya. Sa susunod na 3 taon, sana po hindi po kayo nagdalawang isip na
gamitin ang inyong karapatan sa inyong pagboto at sana yung binoto nyo po ay yun po talaga ang inyong ninanais. Sana po pagpalain po tayo ng Diyos na may kapal po. Ayan po ang naging panayam kay Mayor-elect Patrick Agustin Caramat. At syempre isang mabigat na responsibilidad di umano itong kanyang papasanin sa loob ng 3 taon. Pero siya naman ay handa para suungin itong ibang klase ng hamon at such a young age, at 27 years old. Marami po ang isasakripisyo si Mayor-elect Patrick Agustin Caramat. At syempre, he's still one of the most eligible bachelors dyan po sa bayan ng Kalasyaw. At maganda nga at makapagtutok po sila sa mga serbisyo publiko at health services na ipapamudmud po nila para sa mga taong bayan sa bayan ng Kalasyaw. At syempre, malaking progreso rin ang kanyang hinahangad sa kanyang termino bilang alkalde. At nabanggit naman po niya na ang pundasyon naman ay nailatag na po ng kanyang namayapang ina na si the late Kalasyaw Mayor Mamilin Maya Caramat. At napakaganda rin po ng kanilang samahan ngayon sa bayan ng Kalasyaw dahil after 3 dekada o more than 30 years, yung pong mga pamilya na nagko-contest sa politika diyan po sa bayan ng Kalasyaw ay nagsama-sama para po sila ay makatulong sa mga taga Kalasyaw. Malaki kasi ang potensyal po ng bayan ng Kalasyaw, lalo at ito ay kalapit lamang ng Dagupan City. At kung mapapansin po ninyo, ito rin po ay natatraverse ng mga kalsada at may mga ilog din po na magbibigay ng magandang progreso sa bayan ng Kalasyaw. Ngayon pa lang makikita nyo marami ng establishments ang nagsisilitawan po. At may mga malalaking food chain, mga malls at mga subdivisions po ang naglipanan na ngayon sa Kalasyaw. Malayo na sa Kalasyaw na alam natin 20 years ago. At syempre they are blessed with their products. Yung kanilang pinagmamalaking white gold na tinatawag, yung pong puto. At sila naman din ay may mga pinagmamalaking festival na dinaragsa po ng maraming tao tuwing buwan ng Mayo, taon ng kanilang piyesta. At syempre pinagmamalaki rin ng bayan ng Kalasyaw yung Saints Peter and Paul Parish Church. Isa yan sa mga recognized NCAA historical landmarks dito sa lalawigan ng Pangasinan. I think yan lamang po yung na-recognize ng NCAA. At syempre, isang karangalan yan at yan ang isa sa mga tiyak na magbibigay ng turismo sa bayan po ng Kalasyaw. At marami ang pwedeng mangyari sa loob ng 3 taon at maraming innovations ang pwedeng magawa ng isang 27-year-old mayor-elect si Mayor-elect Patrick Agustin Caramat. Alam nyo kapag bata pa, syempre marami kang gustong gawin, maraming innovations na gusto mong i-implement para gumanda ang buhay ng taong bayan. Pero syempre hindi mangyayari yan, hindi niya magagawa daw po yan kung wala sa tulong ng kanya pong mga kasama. Sila Vice Mayor-elect Kevin Roy Macanlalay at ang 8 sa kanya pong mga kasamang kandidato na sa pagkakonsihal na nagwagi. At sila po ay tuwang-tuwa rin, 10-0. Siyempre, congratulations sa mga councilors-elect na sina Kyle Gaspar, sila Mike Sison, Elias Villanueva, Jopi Loresco, si Nestor Gabrilio, Ardison Soriano, sino pa ba? Baka may nakalimutan pa ako. Si Councilor Manny the Twin, sino pa? Meron pa ba?
At syempre, no, nandyan din naman ng full support ng SK Federation President, ex-officio member, si Haverdani Das Messina, no? At ang kanyang pamangkin, na si Ayay Messina. At syempre, kapag July 1, uupo na po sila, may iiwang bakante po ang posisyon na ex-officio na magre-represent naman ng Liga ng mga Barangay sa Calasiao. At yan naman po ay automatic naman, yung Vice President ang magte-take over as President at uupong ex-officio member. Ang alam ko si Barangay Kapitan Paris ang susunod na presidente ng Liga ng mga Barangay dyan sa bayan ng Calasiao. At syempre, congratulations sa lahat po ng mga nanalong kandidato. Sila Mapandan Mayor Carl Christian Vega, magandang hapon po sa inyo at sa kanilang mga konsehales. Magandang hapon po. At syempre, dyan din po sa bayan ng Manawag. Congratulations din po dyan kay Mayor Doc Ming Rosario. At syempre kay Mayor Ricardo Balderas sa bayan ng Lawak. Congratulations din po sa inyo. Mga kapaborito, oras natin, alas 5:58 na po. Maya lamang po ay magpapaalam na rin po tayo. So far naman, ang lagay naman ng panahon po natin sa ngayon ay may nararanasan lang po tayo mga thunderstorms, no? At syempre pinapahirapan pa rin talaga tayo ng heat index. Pero mapapansin nyo, nag-shift na rin naman yung heat index, no? At bumababa na ng bumababa dahil dito naman sa atin sa Pangasinan ay patuloy ang pag-uulan tuwing hapon. Umuulan ba ngayon, Det? Wala pa yatang ulan, Det, no? Walang ulan? Walang ulan? Oo, ngayon wala pa. Oo, ngayon. So medyo magandang panahon po natin ngayon, pero asahan po ninyo, ha, unexpectedly yung mga thunderstorms po tuwing hapon, no? Dahil kanina meron kasing thunderstorm advisory ang Pag-asa. At kasama po dyan ang Dagupan City. At congratulations din po sa lahat, no? Lalo na rin sa PNP, no, na napanatiling mapayapa po, no, at generally peaceful ang pagdaraos ng national and local elections 2025 sa buong lalawigan ng Pangasinan, no, sa pamumuno po ni Police Colonel Rollifer Capokian at sa lahat po ng bumubuo ng PPO. At yung mga tumulong po na agencies po, ang BFP, no, lagi po silang nandyan na nakaantabay po, no, para sa maayos na pagdaraos ng eleksyon noong May 12, 2025. At sa mga teachers din naman, no, mga minamahal nating guro, maraming salamat, no, sa inyo pong sakripisyo. Dahil sa inyo matagumpay na nailunsad ito pong national and local elections dito po sa Pangasinan. Bueno, bukas sama-sama po tayo ulit, mga kapaborito. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano, nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito.